Ikaw na mahilig sa pula, tao ka pero bakit parang toro kapag nagmahal? Uy, aminin natin na karamihan ngayon ay talaga nga namang nangongolekta ng pulang watawat o di kaya red flag. Diba? Puro na lang harot, puro na lang panandalian, puro na lang character development, puro na lang maling tao ang tinitikman. Oh, ikaw, di ba? Oh, hindi ka ba napapagod? Hindi ka ba napapagod na para bang iniluwal ka na lang sa mundong ibabaw para gamitin at lokohin? Huy! Diba? Yan ang problema sa inyo. Yan ang problema sa mga taong mahilig sa mga bata. Eto, pag sinabi natin bata, yun yung mas bata sa kanila. Hindi minor de edad, mali yun. Imbis na magmahal ka, himas rehas kapag yun ang ginawa mo. Hindi, ang sinasabi natin dito, yung mahihilig sa mas bata sa kanila. So, ikaw, established na, may trabaho na, yung iba, fresh grad pa lang, pero ginojowa mo na. Bakit? Mahal, mahal, mahal. Ako to, napapakinggan mo ng Spice. Iopa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama kung ikaw ay nagdadrive ngayon, kung ikaw ay nasa tren o di kaya ikaw ay nakatunganga sa trabaho na talaga nga namang pagkarami-rami pero ang sweldo pagkaliit-liit. Oo. Diba? Ako ang iyong makakasama, huwag ka mag-alala, dadamayan kita. Dadamayan kita sa mga malulungkot mong pagkakataon o senaryo sa buhay kasi si Kim Chino ay malungkot din. Oy, hindi mahala. Alam mo ba, etong sinasabi natin na minsan kailangan mong makipag-date, ay talagang seryosohin mo ang dating. Hindi yan nilalaro. Dapat objective ka. Kumbaga, ang bibigyan mong chance na tao, yun talagang seryoso sa'yo and at the same time, pumasok ka sa relasyong seryoso rin. Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko sa iyo ang 3 rason kung bakit dapat nasa seryosong relasyon ka na. Ewan ko ba sa'yo gusto mo panandalian? Anyway, una, dapat nasa seryosong relasyon ka na kasi sayang ang lahat. Ito yung sinasabi natin na sayang yung effort mo, sayang yung pera mo, sayang yung mga ginagawa mo, sayang yung kalandian mo, sayang yung lambing mo, kung hindi rin naman pala siya yung makakatuluyan mo, di ba? Kasi at the end of the day, mahal, it's an investment. Lahat ng ginagawa mo ay investment sa taong gusto mong makasama pang habang buhay. Paano kung na-inlove ka, na-fall ka sa taong hindi seryoso? Ang ending niyan, sayang lahat ng pinagpaguran mo. Kumbaga nagmahal ka sa temporary people, tapos yung mga pangarap mo, yung investment mo, yung taong binuo mo, iba pala ang makikinabang. Gusto mo ba yun? Diba? Sayang yung energy, mahal. Kasi kung laro-laro lang, nako, ang pakay niyan talaga ay tumikim at bembangan. Ikaw na gusto mo mag-settle down, ikaw na gusto mo talaga ng seryosong relasyon, sayang ka. Tandaan mo, ang taong sinasayang walang pagmamahal sa sarili. Kaya kung ikaw ay pinahahalagan mo ang sarili mo, ay nako, sa DJ ka sumugal. Radio DJ, sinasabi ko sa'yo, mahal. Nako, pagkatapos ng board work namin or pagkatapos namin magsalita sa radyo, ay nako, willing na kaming iuwi ka o uwian ka. Huy! Anyway, mahalagang 9 p.m. mo pa ako makakasama at malalasap. But for now, balik muna tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!